Hello. Let's eat balot. This is balot sa puti. I don't know if it's true, so let's try it. Ang mo din yung kuwan. Yeah, that's my case. That's okay. So, ito siyang... Ooh. And... Yeah. I hope my phone won't fall. Okay. So let's open this one. Balot sa puti. Wala ko saktong lugar. Take a video. So ano na lang ito ha. Pantay ang panited ha. So you know na. This is how it looks like. And the puti. Let's put asin. Too many asin. Ikaw na. So here's the asin. And let's put some suka. Comment mo sa kaisa. More suka. A little bit of asin. Another suka. And let's eat it. Satisfying kayo. Kung mapilain yung balat mahurot sa isa ka, kaya na. Second balot. Pinakaganahan dyan ako nga balot no kay ano yung balot sa mukas ambot basta matumig tubod magpapit yung balot sa mukas fresh jud kay siya fresh daghan kay siya sa sabaw din lamig siya din balot jud siya sa puti walang halong biro. Let's put asin. Asin and suka. Here it is. Idol din ako ng balot sa mukas. Wala din makasatisfy sa akong cravings. Suka. And asin.
More suka. This time, kutsarahon na to siya. Ow. Kaon. Naman ako ba na ako pa. As naman suka nga lang. Pero okay na kayo. Last one. Tanggal ko siya sabaw. Fresh food kayo siya. I don't know why. Bagong luto. Mag-ug yung giluto niya. Wala lang siya, dili lang siya kanang bahaw or kanang init-init lang, dili. As in, super duper lami. Third one. Let's put asin. Asin. Mandi. Mandi is Ate Melinda is sending message. Here's the suka. Nagtulo-tulo pa ng suka, guys. Don't worry kayo. Hindi ko anak siya na cook. Salod sa plato. Bite. Last one. Pwede akong hurot. Dahil mga pilinta. Bye. Mahinaw na ko. Kaya manghimasa.